So today sisilipin natin yung panggilid ng ating Aerox. Ah, mga around 3,000 kilometers yung nung kinabit namin yung panggilid nito. Pitch Bike brand. So silipin natin kung ano na yung odometer niya. Ayan. Ayan, nasa around almost 13,000 kilometers na yung mileage ng Aerox natin. So pagdating sa preventive maintenance ng panggilid, I suggest siguro mga around 8,000. Kailangan yan chine-check natin kung okay pa yung belt, ire-regrease natin yung torque drive. So kailangan masilip natin para at least hindi tayo magkaroon ng problema during long drives. Yan. Bali ngayon susubukan natin yung ganitong brand ng bola. So hindi siya kagaya ng mga typical na fly balls. So iba yung shape niya, Dr.Pulley yung brand. 12 grams. Susubukan natin siya kung kamusta yung performance nito sa ating Aerox. Pagdating pala sa pagbabaklas ng panggilid ng Aerox. Yan. Ito yung mga kailangan natin, sockets, yan. Ito, impact wrench. Kung wala man impact wrench, yung Y tool, pwede siya pang kontra sa clutch bell natin, tsaka sa drive pace. Then ito, yan. High temp grease. Yan. Bagay ito sa torque drive natin kasi umiinit yung mga parts niyan. Yung mga parts na nasa loob ng CVT. Then ito, yung 39x41. Yan, double sided yan. Pang baklas to ng ng nut para mapaghiwalay natin yung clutch lining tsaka torque drive. Then ito, 17 na socket para naman to sa pulley baklas. Then ito, yung sa nut ng clutch bell. Yan, 24, tatanda ako. Ayan, 24. Then ito, yung impact na screwdriver. Medyo matigas kasi yung yung mga screws yan sa labas ng CVT cover natin. At syempre yung pamalo, ayan, hammer. So ayan, simulan na natin guys.
Nabaklas na natin yung panggilid ng ating Aerox. So pagdating sa panggilid, bali ang gamit namin is Pitts Bike yung brand. Ayan. Yan. So masasabi kong maganda yung quality ng Pitts Bike kasi kung makikita nyo yung ating panggilid. Ayan. Ubos naman siya. So nagamit lahat nung buong diameter ng pulley at the same time nung drive face. Then pagdating sa clutch lining, ayan, hanggang ngayon makapal pa rin naman siya. So although wala naman kami na experience na dragging, masasabi kong makapit naman siya at the same time. Good siya for touring kasi matagal din naman siyang maubos. So ayan, yung ating clutch bell. Then ito yung gagamitin nating fly ball. Yan, by Dr.Pulley. So inspect natin yung ating pulley kung kamusta na yung bola niya. Yan. So ang gamit pala naming fly ball is yung stock pa rin, which is pagkakaalala ko is 13 grams. Yan. So maganda pa rin siya, wala siyang kanto. So maganda talaga yung quality ng Pitts Bike na pulley. Hindi siya nangangain ng bola. Kasi sa experience ko yung ibang pulley, yan, bali nagkakaroon siya ng kanto. Kung makikita nyo, bilog na bilog pa rin siya. So ngayon, lilinisin muna natin siya bago natin siya kabit sa ating Aerox. Yan. Linisin natin yung pulley, install natin yung bagong fly balls. Then pagdating dito sa clutch chassis, yan. Ayan, bali gamit namin is Pitts Bike din, na center spring. 1,200. Sa experience kasi namin sa Aerox, bali mapagpag yung belt niya. Siya, nagpo-produce siya ng noise sa CVT cover, bali pumapagpag siya, pumapalo dun sa CVT cover. So isa sa mga solution is mag-install tayo ng stiffer na center spring para mas ma-press niya yung belt natin, ating fan belt. At the same time mas gumanda yung acceleration ng ating Aerox kasi pagka naka-center spring tayo, kumbaga sa decambio para bang before siya mag-shift sa second gear, so para mina-maximize yung RPM nung first gear. So yan, gamit natin is 1,200 na center spring by Pitts Bike. Yan, bali re-grease natin to using high temp na grease. Yan. So simulan natin yan.